Kuya Jeremy R. Top, 14 years nang nagdurusa sa sakit na cerebral palsy at bedridden. Ito po ang swerte namin. Dati kubo-kubo lang yung bahay. Anya, swerte si Jeremy sa pamilya. Samantala, nandito tayo ngayon sa kanilang barangay Lapas, dito sa may San Narciso, Zambales. Shout out sa lahat ng taga Zambales. Sana ay nasa mabuting kalagayan kayo ngayon. Napakaganda ang kanilang barangay hall. Maya-maya lang ay dumako tayo kina Jeremy at sakay ang tricycle na ito. Dito tayo sa may baybayin sa gilid ng dagat. Ito na at sumakay na tayo ng tricycle at nagdikit na naman ako ng aking sticker TV Bisaya number 1. Pinaalam ko kay kuya na magdikit ako habang umaandar kami papunta kung saan ang location ni Jeremy R. Top. Binabaybay na namin at ito na, nakarating na kami dito sa kanilang iskinita at samahan nyo kami papasukin na ito, nakapasok na tayo sa kanilang iskinita. At naalala ko rin ang probinsya namin na ganito ang iskinita namin sa Agusan Canyon, Camp Phillips, Manolo Portage, Bukidnon. Shout out sa lahat dyan mga kapitbahay ko sa Agusan Canyon, Manolo Portage, Bukidnon. At maya-maya lang liliko na tayo papunta na sa bahay nila Jeremy. At sa lahat ng nakakilala kay Jeremy ay kamusta kayong lahat? Shout out sa inyong lahat, lalong-lalo na dito sa may barangay Lapas at lahat na mga kapitbahay ni Kuya Jeremy. Sana ay nasa mabuting kalagayan kayo ngayon. At ito na, nasilayan na natin ang gate nila Kuya Jeremy. Ito, kakatok na tayo at naabutan natin ang kanyang ina at agad naman tayong pinatuloy sa kanilang tahanan. At maya-maya lang ay masisilayan na natin sa personal si Kuya Jeremy. Ito, nandito na tayo at napakasaya ni Kuya Jeremy nung nakita si TV Bisaya number 1. Kuya Jeremy, bago tayo mag-umpisa ay may abot muna ako sa iyo galing sa aking puso. Sa mga oras na to ay binihisan si Kuya Jeremy para maging presko. Ngunit nahirapan si nanay sa kanyang naisuot na damit dahil sobrang liit nito at kailangan gupitin bago matanggal ang damit ni Kuya Jeremy dahil pangalawa ay napakatigas din ng katawan ni Kuya Jeremy, pati yung kasukasuhan niya sa braso ay napakatigas, kaya napilitan si nanay na gupitin at putulin na lang dahil para hindi na siya mahirapan tanggalin ang damit ni Kuya Jeremy.
Kiliti, kiliti. Yeah. Relax Kiliti. mo lang na. Kili-kili, kili-kili, kiliti. Nakikiliti siya? Oh. Dito kiliti. Ha? Kamusta? Nakikiliti kita ka? Ya, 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 ya. Ikot-ikot, ikot-ikot. Ikot-ikot. Ay, sakit? Hindi. Oh, matigas. Matigas, ikot-ikot. Oh, ikot-ikot. Matigas. Oo, ang talagang mga ganun. Okay. Relax. Chin. Chin, chin, chin. Try natin ulit. Yan, yan, yan. Okay. Ayan, ayan. Hila, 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 hila. Hila, hila. Oh, 1, 2. 1, 2. Uy! Ha? Ayan. Ha? Nalagay mo na. Ha? Lagi ano? Tuhod na. Sa tuhod pa ha? Ganun mo. Ikot, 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 ikot. Yan, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, malambot na. Hindi siya nagkukulit ha? Nakaka-relax na po siya, sir. Nararamdaman na niya pag ganyan. Lakad, lakad, lakad. 1, 2, 3, 4. Gagamba to, gagamba oh. Ah, gagamba. Ganyan din yan sa amin. May gagamba. Oh, gagamba, gagamba. Lakad-lakad gagamba oh. Oh. Lakad-lakad si gagamba oh. Okay. Push natin ha. Oh, dadaganan kita, dadaganan kita. Relax. 1, 2, 3. Tumunog. Dagan, dagan, dagan. Oy. Dagan, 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 dagan. Oy. Dagan, dagan, dagan. Oh, ang bigat ko ba? Ha? Mabigat ako? Oh, dinadaganan kita oh. Oy. Isa pa. Oh, okay. Gat? Bigat ako? Ha? Ayun. Sa mga oras na to ay kumalma ang buong katawan ni Kuya Jeremy. Hindi na siya halos gumagalaw. Buong katawan niya ay nadaanan na natin, naterapi na natin. Halos lahat na kasukasuhan, dinaanan na natin. At ito na si Jeremy sa ngayon. Tahimik,
at nagpapahinga na relax na ng tuluyan ang kanyang katawan. Anong nararamdaman kaya niya sa sa Na-relax siya, sir, kasi kanina nakita mo yung nakahiga lang siya dun sa likod. Siya mismo yung dumapa. Na-relax Oo. na siya. Uwi na ako, Bi, ha? Ha? Thank you, sir. Uwi na ako, Bi, ha? Bye-bye.